Papa, andito na ako. Boy, ano tawon mo? Kubit yan. Kayang ba nga biyagan ni Julian? Sumbak nga dagaws. Mukisa ba kumiskisa din na inong kaon? Oh no! Wow! Wow, jowa! Atang itsura ni kaslagdid di ka pa lang eh. Unay ka magtimpari. Aminsang kalagpainom. Awang pa'y pulutan na. Malagi ako si Amo mo pare, ang pisahod. Maminsan to kaday. Sus, puro ka mo maminsan. May nanok nga nanggag kanyang daytan. Nilaki din aya. Tagi mo ulit din. Eh na, katagtagay ko lang ganyang kit din ah. Halika na. Huwag kang matakot. Mabait ang papa ko. Sigurado ka? Baka mamaya matapang yun ah. Ang kulit naman neto. Basta, sumama ka sa akin. Ayun pare. Ay anak mo gayam. Ayan na. Pakarji man kwa na dyan boyfriend nan. Ana, RG boyfriend na. Mano pala taon na pinag-boyfriend mo. Bahala mo suna na pare. Balasang matan. Madimot lang nga pagpag-aanal. Siyempre agad adal pala jubeng. Binaga mo pare. Kaso, madimudungdungog kanyak. Tagay mo na pre. Papa, andito na ako. Good afternoon po, Papa. Julia, ito ba ang boyfriend mo? Opo, Tito Ninong. Opo, ako nga po. Kumain ka na ba, anak ko? Opo, Papa. Boy, ano tawon mo? Kubit yan. Among bago ba pala yan? Isa ba matinak isang man dito? Seryoso ak. Ang dang magalakan niya. Bayawang pare, tayo mo din. Mamaya na. Kinakausap ka pa ng Tito Ninong ko. Gusto ka matabaraw. Umul yan. Hindi po. Anak mga tagtagalugay. Ilocano ak. Apay, sino kimputot na niyam? Medyo kayong ingas mo aji anak ni Parigoryo ah. Pre, tagi mo mutin Dandaman tuatan. Tito Ninong, itagay niyo daw po muna. Just wait, Julia. Damo nga trabaho barak. Baka urag pabor pala tidan, hindi pa amaw. Ay, uuwi na po ako. May gagawin pa po ako sa bahay. Damdama kagawi dahil. Tamag kuman. Kayang ba nga biyagan ni Julian? Sumbak nga dagaws. Mukisa ba kumiskisa din na inong kaon? Bentong, magsalita ka na kasi. Hindi po. Magjowa pa lang po kami. Gusto natin pare. Wow! Wow, jowa! Atang itsura ni kaslagdid di ka pa lang eh.
Hindi na siya dumidede sa chupon, Tito. Gumagamit na siya ng baso pag umiinom ng gatas. Boy. Halika muna dito. Ho, katungtungan ako ng parik na sa bali makaungutin wang. Masili na. Pre, itakap lang bita. Itong tulang suna. Kanina pa kayo umiinom ni Papa, Tito Ninong? Hindi. Kakaumpisa pa lang namin. Bakit po, Tito? Pogi, ilang taong ka na? 18 na po. Tito Ninong, baka may gawin si Papa kay Bentong. Hayaan mo, natural lang yan. Sa tulad naming isang ama. Ganun po kayo? Ay, oo. Huwag mong sabihin tayo na nakakalang pogi. Opo, Tito. Kunyari, susuntukin kita Umaray ka na lang. Baka masakit naman po. Hindi ko man tatama. Para kunwari, galit ako sa'yo. Para hindi makalata sa kumpare at anak ko. Aray ko! Tama na po, Tito! Nako, Julia, yari na. Tito, pigilan niyo po si Papa. Baka mapano po si Bentong. Hayaan mo na. Bibigyan niya lang yun ng eleksyon. Papa, anong ginawa mo kay Bentong? Wala anak. Binigyan ko lang siya ng konti. Kapag niloko ka niya, alam niya na kung anong mangyayari sa kanya. Dagitawan, pare. Kasta Madi ka pumipayag nga lukwanda tanak mo. Una pre, syakpay. Tigasin to Okay ka lang, Bentong? Okay lang ako, Julia. Sige, uwi muna ako. O sige, ihatid na kita sa kalsada. O sige mga tito, uwi na po ako. Sige. Madimulok ko ni Julia. Baka no sumarano, siyak mo timang tira kanya. Opo tito. Tara na, Julia. Papa, Tito Ninong, ihahatid ko lang po si Bentong. Biliba mo kanya mapare. Hindi ka mutanan. Nyalaki din parin. Sila mati nakabisado. Pataga naman na. Ay kung kaya. Tagay mo. Nagkudwa ako na Nagbayag kanto mo kami tatay. Tama ko. Puno mo na makasulit ka may. Kaya ka rin. Kaya mo malaw na. O sige, Julia. Dito na ako. Mag-aabang na lang ako ng masasakyan sa kalsada. Sigurado ka? O sige, mag-iingat ka ha. Oo, salamat. O sige. Upis sa banan. Pro pa mo, tinuang ni Papa na. Manjakad nga, subsublit ko yan. Biliba nga talaga kanyang pare. Madim nga baybayan yung anak mo. Una. Syakpay. Presta mo. Taki ko. Hindi ka talaga uminom ng pulutan na. Sayang na ni basi lagarutin ka.